Magandang araw o gabi, Sitio Pangil. Ako si Gabriel ng Ilocos. 74 anyos na ako ngayon at meron na ring mga apo. Isa akong manlililok o iskultor. Hindi nga lang ako sumikat, pero nilagay naman ako noon sa medyo magandang buhay. At itong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay may kinalaman sa pagsisimula ko sa sining na ito. Isang kakaibang karanasang muntik nang magtulak sa akin upang maging alay sa pagkabuhay ng isang halimaw. Paano ba naman kasi sa biro ng tadhana, nasadlak ako sa masalimuot na kapalaran ng dalawang magkapatid na aswang. Nasa 15 anyos pa lang ako nito, mahigit 2 taon na akong ulila at nag-iisa na lang sa buhay. Ngunit nasa 1 taon na rin nagtatrabaho sa isang manlililok na si Sir Arturo. Isang dayo si Sir Arturo. Dumating lamang siya sa baryo noong magka-14 anyos pa lang ako. Napadpad ako noon sa kanyang bahay na bato dahil naglalako ako ng mga nahuli kong tilapia. Binili niya ang mga paninda ko, tapos tinanong din niya ako kung nasaan ba ang mga magulang ko. Bakit daw ba ako ang naglalako ng mga isda? Sinagot ko naman si Sir. Sinabi kong wala na nga akong mga magulang. Nangingisda lang ako sa ilog gamit ang naiwang bangka ng tatay ko. Kakalipat pa lamang niya noon kaya inalok niya akong tumulong sa paglilinis ng kanyang mga gamit. Siyempre, babayaran niya ako ng maayos at libre rin ang pagkain ko. Agad naman akong pumayag at napakamasayahing tao kasi ng lalaking mistiso, kaya mabilis na napalagay ang loob ko sa kanya. Katakataka nga lang na hindi siya makatingin ng diretso sa mga mata ko. Kahit sa ibang tao ay palagi rin siyang nag-iiwas ng tingin. Pinapasok niya ako sa kanyang bahay. Medyo malayo na yun sa mga kabahayan ng baryo pero tanaw naman mula sa ilog. Naroroon kasi yun nakatayo sa ibabaw ng paangat na bahagi ng bukid. Takaw pansin kasi yun lang ang bukod tanging bahay roon na gawa sa simento at bato. Kulay puti rin ito kaya talagang bumabagay sa berdeng paligid. Napakagulo ng loob ng bahay nang una akong makapasok doon. Hindi pa kasi talaga naililigpit ng dayo ang kanyang mga gamit. Subalit doon pa lang ay kumuha na sa pansin ko ang iilang mga rebulto. Kakaiba at nakakakilabot kasi ang itsura ng mga iyon. Halimbawa, may demonyong umiiyak habang nakaluhod at tila nagdarasal. Meron ding anghel na may nakatarak na patalim sa dibdib at may isang di kumawaring halimaw na malungkot ang pinapakitang ekspresyon. May mga gawa sa marmol, ang iba ay kahoy, subalit ang bawat isa sa kanila ay kasinlaki ng tao. Natauhan lang ako nang tapikin ako sa balikat ni Sir Arturo. Siya raw pala ang umukit sa mga iyon. Doon ko na lamang isa pala siyang manlililok. Kaya naman, ang kilabot ko sa mga estatwa ay napalitan ng pagkamangha. Oo, nakakatakot silang tignan, pero di kasi maikakailang napakahusay ng pagkakagawa sa kanila. Sa katunayan, kaya sila naging nakakakilabot dahil mukha talaga silang totoo. Sir Jupiter, habang naglilinis at nagliligpit ng mga gamit ay panay ang tingin ko sa mga estatwa. Di ko po talaga kasi maiwasang mamangha sa mga iyon. Pansin nga rin ni Sir Arturo ang pagkamangha ko sa mga gawa niya eh. Kaya naman, paglipas ng ilang araw nang tapos na naming linisin ang bahay, inalok niya akong maging estudyante niya. Tuturuan daw niya ako kung paanong gumawa
ng ganoong mga obra. Tuwang-tuwa naman ako. Kako magkakaroon na ng direksyon ang buhay ko kapag nagkataon. Hindi na ako nagdalawang isip na tanggapin ang alok ng dayo, lalo pat hindi ko kailangang magbayad ng salapi. Ang kapalit lamang ay magsilbi akong tagalinis at hardinero ng bahay ni Sir Arturo. Sir Jupiter, sa isang medyo malawak na silid ng bahay kami naglililok ng aking guro. Doon niya ako tinuturuan at doon na rin niya ginagawa ang personal niyang mga obra. Sa isang bahagi ng silid na iyon ay may nakahigang troso ng mamahaling kahoy. Galing pa raw yun sa ibang bansa. Sabi niya sa akin yun daw ang kanyang magiging obra maestra. At tatapusin niya yon sa loob ng mahigit kumulang 1 taon. Mabilis pong gumulong ang mga araw. Mga linggo, mga buwan at 1 taon. Naging ganap na estudyante nga po ako ng manlililok at tumutulong-tulong din sa kanyang mga gawaing bahay. Sumasama rin ako sa Baguio o Maynila kapag naghahatid si Sir Arturo ng kanyang mga gawa para ibenta. Gayunpaman, umuwi pa rin ako sa kinalakhan kong bahay. Isa lang kasi ang silid tulugan ng bahay ni Sir Arturo at doon siya nagpapahinga. Isa pa, kailangan ko ring magluto ng sarili kong pagkain. Hindi kasi kumakain si Sir Arturo ng anumang may mga pampalasa, gaya ng asin, kalamansi, luya at bawang. Tapos ayaw niyang magluto ako ng mga ganong pagkain sa kanyang kusina. Binibigyan niya lamang ako ng perang pambili ng kakainin ko. Dumami rin ang natutunan ko mula sa dayong manlililok. Sa pagdaan din ng mga buwan ay unti-unti nang nagkakahugis ang sinasabing obra maestra ng aking guro. Ang dating simpleng troso lamang, dahan-dahang nagiging batang nakahiga at natutulog. Katulad nga lang ng iba pa niyang likha, kakaiba rin ang itsura ng bata. Patulis kasi ang mga tenga nito at nakabuka ang bungangang may matatalas na mga ngipin. Dagdag pa sa pagiging kakaiba ng rebulto ay ang madilim nitong kulay. Sabi ni Sir, sadyang itim daw kasi ang natural na kulay ng ginamit na kahoy. Kaya ganoon ang kinalabasan ng obra. At wala raw siyang balak na lagyan iyon ng anumang pangkulay. Isang umaga, araw noon ng pahinga ko. Wala rin si Sir Arturo kasi may pinuntahan sa bayan. Kaya minabuti kong huwag na munang pumunta sa kanyang bahay. Nakahilata lang ako sa ilalim ng isang puno sa may tabing ilog nang may isang lalaking lumapit sa akin. Gaya ni Sir Arturo, mistiso rin ito at medyo matangkad. Nakapantalong maong at polo na kulay ube. Meron din siyang bitbit na malaking maleta tsaka may nakasabit na kamera sa leeg. Yun yung mga kamera noong panahon, yung bang ginagamit ng mga litratista sa labas ng mga simbahan. Nagpakilala siyang si Milan at nagtanong kung may alam daw ba kung pwedeng matuluyan sa baryo. Tumango naman ako. Nagpresenta na rin akong sasamahan siya sa alam kong nagpaparenta ng bahay. Doon yun malapit sa barangay hall. Isang maliit na kubong pagmamayari at pinapaupahan ng isa sa mga kagawad. Sinamahan ko nga po si Kuya Milan sa kubong yon. Mabilis silang nagkasundo ni kagawad sa renta kasi agad namang nag-abot ng paunang bayad ang dayo. Pagkatapos niyaya niya akong kumain muna sa kainang nasa tapat lang ng kubo habang naghihintay na malinis ang kanyang tutuluyan. Bumili siya ng 2 nilagang itlog at 2 takal ng kanin. Inalok siya ng asin ng tindera pero mabilis siyang tumanggi. Ako na may tapsilog ang pinili.
Nagtaka kasi sandaling napakunot ng ilong si Kuya Milan nang mailapag ang gisadong kanin sa mesa namin. Habang kumakain ay napakwento sa akin si Kuya Milan. Sabi niya isang araw siyang litratista, naglilibot-libot sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Galing pa raw siya sa Laguna, tapos napadpad na ng Bicol, Cavite, Batangas at Rizal. Napadaan ng Kamaynilaan, tapos nakarating ng Bulacan, Pampanga, Cordillera at hanggang mapunta na nga ng Ilocos. Gusto raw kasi niyang kunan ng litrato ang iba't ibang magagandang lugar at kultura ng bayan natin. Tapos may hinahanap din siyang isang taong malapit sa kanya. Tumango-tango lang ako, Sir Jupiter. Hindi ako gaanong kumikibo kasi sa totoo lang di ako komportable kay Kuya Milan. Hindi ko masabi nung una pero pakiramdam ko ay may mali sa kanya. Gaya ni Sir Arturo, di rin tumitingin ng mata sa mata ang litratista. Di man ako sigurado, napapansin ko ring di siya komportable sa baryo namin. Tipong pakitang tao lang niya ang pagiging makwento sa akin. Sadyang sumabay lang ako sa kanyang mananghalian kasi libre. Nang maubos na niya ang kinakain ay binuksan niya ang dalang maleta. Tapos pinakita niya sa akin ang mga larawang kuha niya sa iba't ibang sulok nga ng Luzon. Hindi ko may kakailang mahusay na litratista si Kuya Milan, Sir Jupiter. Kay gaganda kasi ng mga larawang ipinakita niya sa akin. May litrato ng bundok mayon, lawa ng Taal, itim na Nazareno sa Quiapo, tuktok ng bundok Pulag at kahit mga pangkaraniwang sakahan lang. Kaya naman talagang nawili ako kakatingin sa mga iyon. Hanggang sa may nakita akong larawan ng isang pamilya, Sir Jupiter. May nanay, tatay, at may batang lalaki. Kinunan yung litrato sa isang tabing ilog na di ko alam kung saan. Luma na po yun, walang kulay, at medyo kupas na rin. Pero sigurado po ako si Sir Arturo, yung lalaki sa larawan. Tinitigan ko pang maigi ang mukha ng mag-anak. Napako ang mga mata ko sa bata. May bahagi ng utak ko na nagsasabing pamilyar ang itsura niya sa akin. Ngunit hindi ko masabi kung saan ko siya eksaktong nakita. Si Sir Arturo ba ito? Pero sino yung bata? Di ko napansing na bigkas ko pala ang pagtatanong ko sa sarili at narinig yun ni Kuya Milan. Agad niyang tanong sa akin kung kilala ko raw ba ang nakakatanda niyang kapatid na si Arturo. Kasi mismong si Sir Arturo nga raw ang nasa larawang yun. Di na ako nakapagkaila, Sir Jupiter. Sinabi kong tumutulong-tulong nga ako sa bahay ni Sir Arturo at doon nga sa nakatira sa lugar na yun. Tinanong ako ni Kuya Milan kung saan daw ba eksakto ang bahay ni Sir Arturo. Pero di ako sumagot. Kako, pasensya na kuya pero di ko pa kasi kayo gaanong kilala. Magpapaalam muna ako kay Sir Arturo tapos saka ko sasabihin sa inyo kung saan siya nakatira. Sinubukan akong pilitin ni Kuya Milan, Sir Jupiter. Hinawakan niya ng mahigpit ang magkabilang balikat ko. Naramdaman kong parang bumabaon ang kanyang mga kuko sa laman ko. Giit niya kailangan daw kasi talaga niyang mahanap ang kanyang kapatid sa lalong madaling panahon. Bakas ko ang pagkadesperado sa kanyang mukha. Kumunot ang kanyang noo at nagtitiim na rin ng mga ngipin. Kaya nagsimula na akong kilaputan. Nang tawagin siya ng kagawad para sabihing malinis na ang loob ng kubo, doon na ako tsumempo para makaalis.
Nagpalakad takbo ako pauwi ng bahay. Maya't mayang sinasapo ang magkabilang balikat na hinawakan ng kakaibang lalaki. Kabado at palingon-lingon, sinisiguradong hindi siya nakasunod. Nang makarating ay agad akong nagkandado ng binto at nagsara ng mga bintana. Subalit pakiramdam ko, nakatitig pa rin sa akin ang matatalim na mga mata ng litratista kahit nasa loob na ako ng bahay. Di ko talaga maintindihan kung bakit kakaiba ang kutob ko kay Kuya Milan. Sinubukan ko na lang pakalmahin ang aking kalooban. Uminom ako ng tubig. Humilata sa banig. Nagtalukbong ng kumot at pinilit ang sariling makatulog. Madilim na nang magising ako. Sa tansya ko ay mga pasado 7:00 o 8:00 na noon. Agad kong sinapo ang mga balikat ko. Hindi na masakit, pero naalala ko na naman ang nangyari sa kainan kanina. Nakaramdam ako ng pagkabahala para sa aking maestro. Sa oras na yun kasi siguradong nakauwi na yun sa kanyang bahay. Kaya naman dali-dali akong bumangon at lumabas para puntahan si Sir Arturo. Gusto ko siyang tanungin tungkol kay Kuya Milan. Kung masamang tao ba yun o hindi, at kung ayos lang bang ituro ko ang kanyang bahay. Sandali akong napahinto sa labas ng bahay ko at nagpalinga-linga. Nang di ko makita si Kuya Milan, patakbo ko ng tinahak ang daan papunta sa bahay ni Sir Arturo. Pinanayuan ako ng balahibo kasi napakalamig ng hangin at ramdam ko pa ring may nagmamasid sa akin. Pero wala namang kahit sino kung lilingunin ko. Bagamat kita kong gumagalaw ang sanga ng isang talisay, animo may kung anong galing doon na lumundag, tapos di ko na nakita. Lumunok ako ng laway. Pinakalma ang sarili. Sinabi sa hangin na baka masyado lang akong naaaning. Nagpatuloy ako sa pagtakbo. Ibang daan nga lang ang tinahak ko para mailigaw ang kung sino mang nakasunod sa akin. Sumuot ako sa kakahuyan. Lalong binilisan ang takbo nang marinig na may sumusunod nga sa akin. Halata ko sa kanyang mga yapak sa damuhan. Pero ganun pa rin, wala pa rin kahit sino kapag nililingon ko. Nang marating ko ang bahay ni Sir Arturo ay agad kong kinalampag ang bakal ng tarangkahan. Hingal na hingal, hindi ko na naisip na baka abala o tulog na ang aking guro. Basta lunod na ako noon sa pagkataranta at pangingilabot. Hindi naman nagtagal ay lumabas na ng pinto si Sir Arturo. Dali-dali niyang binuksan ang tarangkahan, tsaka agad akong hinaltak papasok. Kinandad niya ulit ang bakal ng tarangkahan tapos pinamamadali akong pumasok na sa kanyang bahay. Nang nasa loob na kami ay agad niya akong pinainom ng tubig. Pagkatapos nilapag ko ang baso sa lamiseta sa kanyang sala at hinabol ang aking hininga. Tumingin ako sa amo ko na halatang nakikiramdam sa paligid. Magsasalita na sana ako, ngunit bigla naman niyang nilagay ang isang daliri sa ibabaw ng mga labi. "Huwag ka munang maingay, Gabriel." Napalunok ako ng laway, kasabay ng sandaling pagtigil ng aking hininga. May statwa ako. Ang dibdib ko lang yata ang iba ang pasya kasi kumabog ito ng napakalakas. Makalipas ang ilang sandali ay dahan-dahan akong huminga. Nakiramdam sa paligid at napansing napakabigat ng hangin. Dinig ko ring may kumakaluskos sa may damuhan sa bakuran. May kung sino o anong tumatakbo paikot sa bahay. Sinubukan kong sumilip sa bintana,
pero pinigilan ako ni Sir Arturo. Pinaupo lang niya ako ulit. Napatitig ako ulit sa kanyang muka at napansing kunot ang kanyang noo at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Galit ang amo ko. Kaiba sa karaniwan itong masayahin at palangiting sarili. Ilang sandali pa napatayo ako ulit sa gulat nang biglang kumalabog ang pinto. May kumakalampag mula sa labas. Tumingin ako kay Sir Arturo. Lalong kumunot ang kanyang noo bagamat hindi pa rin siya natitinag sa pagkakaupo. Tuloy-tuloy lang na kumakalabog ang mabigat na pinto. Mabuti na lang at maganda ang pagkakagawa noon kaya di talaga yun basta-basta mabubuwal. Hanggang sa nagulat na lang ako nang biglang suminghal si Sir Arturo. Magaling at natuntun mo na rin ako. Pero sinasabi ko sa iyo, hindi mo ako mapipigilan. Wala kang magagawa para pigilan ako. At kung talagang magpupumilit ka, tandaan mong kasama ko si Gabriel dito sa loob. Sir Jupiter, napaupo at napasandal ako ng madiin sa sofa. Lalong pinagpawisan nang maramdamang tumindi ang bigat ng hangin. Pakiramdam ko talaga noon ay nakalublob ako sa gitna ng ilog dahil sa bigat ng presensya sa paligid. Kita ko ring sandaling pumula ang mga mata ng maestro ko. Hindi ko nga lang sigurado kung totoo ba yun o guni-guni lang. Napakabilis po kasi nitong bumalik sa dati. Bagamat ramdam na ramdam ko pa rin ang masinding pagngangalit ng aking guro. Pagkatapos magsalita ni Sir ay agad natigil ang pagkalabog ng pinto. Unti-unti ring umaliwalas ang paligid. Hanggang sa tuluyan ang nawala ang kakaibang pakiramdam ko sa hangin. Nang kumalma na ako ay sasabihin ko na sana kay Sir Arturo ang tungkol kay Kuya Milan. Pero natigilan ulit ako nang mapansing seryoso pa rin nakaupo ang aking guro. Nakatukod ang siko sa hawakan ng upuan habang nakapangalumbaba. Sabi niya, "Makakauwi ka na, Gabriel. Nakalayo na ang nanggugulo sa bahay. Ligtas ka nang makakauwi. Basta ipangako mo lang sa akin. Iwasan mo ang litratista. Aliwanag ba?" Sir Jupiter, tahimik na lang akong napatango sa sinabi ng maestro ko. Lumabas ng kanyang bahay. Nakiramdam at nagsimulang maglakad nang wala nang mapansing kakaiba. Nagkandado nga lang ako ulit ng pinto at nagsara ng mga bintana nang makauwi para masiguro ang kaligtasan ko. Kinabukasan ay tanghali na ako nagising dahil sa matinding pinagdaanan ko ng nagdaang gabi. Dali-dali akong gumayak at dumiretso sa kainan para mananghalian. Kailangan ko na kasing makarating agad sa bahay ni Sir Arturo. Lunes noon, kailangan kong linisin ang kanyang bahay at manggapas ng damo sa bakuran. Pagkatapos kumain, ay agad na akong nagpalakad takbo papunta sa bahay ng maestro ko. Yun nga lang ay napahinto ako nang makita si Kuya Milan sa gilid ng daan. Kinabahan ako bigla, Sir Jupiter. Kaya naman agad akong tumalikod para sa ibang daan na lang lumusot. Ngunit di pa man ako nakakalayo ay agad nang nakakapit ang litratista sa isang braso ko. Sabi niya sa akin, "Huwag ka matakot, Gabriel. Hindi kita sasaktan. Pasensya ka na kung natakot man kita kahapon, pero maniwala ka, wala akong balak na masama. Hindi ako ang masama. Si Arturo ang dapat mong iwasan. Huwag ka nang babalik sa bahay na yun, madadamay ka lang." Hinawi ko ang kanyang kamay. Humarap ako sa kanya at napaatras ng ilang hakbang. Mariin kong sabi, "Si Sir Arturo pa talaga ang sinasabihan mong masama, ang bait-bait nun sa akin. Ikaw nga tong halos saksakin na ako sa balikat, kakapilit mo kahapon Tapos, nanggulo ka pa sa bahay ni Sir. Kung talagang wala kang balak na masama, bakit di ka pumunta doon para magkapag-usap ng mahinahon?" Magpapaliwanag pa sana si Kuya Milan,
Ngunit mabilis na akong tumalikod at tumakbo. Tinawag pa niya ako ulit pero di na ako lumingon. Nang tuloy-tuloy na ako papunta sa bahay ng maestro ko habang kinakain ang mga kutsintang bitbit. Nang makarating, agad kong napansing may kakaiba sa bahay, bagamat di ko matukoy eksakto kung ano. Pinanlamigan kasi ako agad ng kalamnan at nanuyuri ng lalamunan ko. Tahimik din ang paligid, maliban na lang sa tunog ng paglililok ni Sir Arturo mula sa loob. Sinubukan kong buksan ang bakal na tarangkahan. Nagbukas naman ito kaya di ko na tinawag ang aking guro. Tuloy-tuloy na lang akong pumasok ng bahay at pumunta sa silid gawaan. Pagkarating ko sa labas ng kwarto ay nadatnan kong tinatrabaho ni Sir Arturo ang batang ribulto. Hindi ko nga lang ito makita ng maayos kasi ayaw akong papasukin ni Sir sa silid. Bagamat magilaw naman niya akong binati ng magandang araw. Halata akong napakasaya niya nung umagang iyon kasi nga patapos na ang kanyang obra maestra. Sabi niya linisin ko raw ng maigi ang bakuran at ang buong bahay dahil darating ang kanyang anak kinagabihan. Napatitig ako sa kanya. Kailanman kasi ay di pa siya nagkikwento ng tungkol sa kanyang personal na buhay. Napakalaki nga rin ang ngiti niya at kinikilig-kilig pa. Muli niyang sinabi sa aking, "Ayusin mo ang paglilinis ng buong bahay at bakuran ha, Gabriel. Siguraduhin mong walang matitirang kahit isang butil ng alikabok. Pero tsaka mo nalinisin tong silid kapag natapos ko na ang aking obra. Darating ang anak kong si Anton mamayang gabi. Kaya kailangan maging maayos ang buong bahay bago magdilim." Tumango naman ako at agad nang lumabas ng kwarto para simulan ng trabaho. Itinuon ko na lang ang atensyon sa ginagawa habang dinigang tuloy-tuloy na paglililok ni Sir Arturo. Hindi ko nga lang din maiwasang masabik kasi sinabi niyang matatapos na ang kanyang obra maestra. Nasasabik akong makita ang kabuuan nito at kung gaano na naman kaya kahusay ang pagkakagawa. Magtatakip silim na nang tawagin ako ni Sir Arturo. Bumili raw muna ako ng 5 kilong karning baka para sa hapunan. Nagtaka ako kasi bakit parang ang dami naman yata. Ilan kayang kasama ng kanyang anak na si Anton? Kasama rin kaya ang asawa ni Sir Arturo? Tahimik lang akong tumango habang nakatingin sa maestro ko. Di ko kasi maiwasang mapansing kakaiba pa rin ang saya niya nung tanghaling yun. Napakalapad ng ngiti at nanginginig-nginig pa sa pananabik. Yung bang tipo ng pananabik na parang hindi mapalagay ang sariling kalamnan. Ganun. Naliligo nga lang siya sa pawis noon dahil siguro sa matinding pagtatrabaho sa batang ribulto. Kakaiba kasi kailanman ay hindi ko pa siya nakitang pinagpawisan ng ganoon. Umabot pa sa puntong may naaamoy na akong bahagyang malansa mula sa kanyang balat. Bukod pa kakaiba rin ang titig niya sa akin, ramdam kong may hindi siya sinasabing balak. Umalis nga po ako noon para bumili ng karning baka. Pagkatapos ay agad na akong bumalik sa bahay ni Sir Arturo at inabot ang nabili ko. Nagpasalamat naman si Sir sa akin tsaka sinabihan akong linisin na ang silid gawaan. Pansin ko nga lang na nakapako ang mga mata niya sa karning nasa supot. Naroroon pa rin ang malapad niyang ngiti. Ngunit nakita ko ring bahagya siyang nanlaway. Pinasok pa niya ang isang palad sa supot at pinisil-pisil ang karne habang naglalakad papuntang kusina. Papasok na sana ako sa lilinising silid. Pero natigilan ako nang biglang kumurot ng piraso ng karne si Sir Arturo at sinubo. Napagusot ako ng mga mata. Inisip kong totoo ba ang nakita ko? Si Sir naman ay biglang napatitig sa akin
Ano mo sinasabing huwag ko na lang siyang pansinin? Pagkatapos ay tumalikod na rin siya agad at dali-dali nang tumuloy sa kusina. Pagkapasok ko naman sa kwarto, agad kumuha ng pansin ko ang batang rebulto, Sir Jupiter. Gaya ng inaasahan ko, mukhang natapos na nga po ito ni Sir Arturo. Nakahiga pa rin ang kanyang pagkakapwesto at kulay itim nga ang kabuuan ng katawan nito. Ang ipinagtataka ko lang, sa lahat ng mga rebultong gawa ng maestro ko, yun lang ang may suot. Nakabalot kasi ng itim na kumot ang kanyang katawan mula sa leeg, kaya ulo lang niya ang nakita ko. Lumapit ako sa rebulto at tiningnan ang kanyang mukha. Sir Jupiter, napaatras ako ng isang hakbang ng matantong kamukhang kamukha iyon ng batang lalaki sa litrato ni Kuya Milan. Yun bang litrato ni Sir Arturo na may kasamang isang babae at isang bata? Ganun din po talaga ang itsura ng rebulto. Ang pinagkaiba lang, may mga malahalimaw na detalye ang rebulto. Ibig kong sabihin, medyo patulis ang mga tenga at matatalim ang mga ngipin sa loob ng nakabukang bunganga. Gaya rin sa ibang gawa ni Sir, totoong-totoo rin talaga kung titignan ang isang yun, ngunit wala akong maramdamang pagkamangha. Habang nakatingin, nananayo lang talaga ang balahibo ko. Nang medyo mahimasmasan na ako, ay sinimulan ko ng linisin ang silid. Niligpit ang mga gamit, winalis ang sahig at pinunasan ang mga mesa at aparador. Mga kalahating oras pa, naamoy ko na ang iniihaw na karne ni Sir Arturo. Pinuntahan ko siya sa may likod bahay kasi tapos na rin naman akong maglinis. Tutulungan ko sana siyang mag-ihaw ng karneng baka. Subalit pagkabukas ko sa likod ng kusina ay natigilan ako sa nadatnan. Madilim na sa labas pero lumalabas sa bintana at pinto ang ilaw ng bahay. Kaharap din ni Sir Arturo ang nagbabagang mga uling sa ihawan. Kaya kitang-kita ko kung paano niyang kinakain ang hilaw na karne ng baka. May mga nakasalang naman sa ihawan, pero dumadampot pa talaga siya ng malalaking piraso doon sa mga hilaw na nasa supot. Mabilis niyang napupunit ang mga ito gamit ang matatalas niyang mga kuko at agad sinusubo sa bunganga niyang walang humpay ang paglalaway. Kulang na lang ay ihilamos ang hilaw na laman sa kanyang mismong mukha. Bumubulong-bulong din si maestro at sinasabing, "Malapit na. Ilang oras na lang, babalik ka na sa akin, anak. Babalik ka na sa akin, Anton." Napaatras ako dahil sa kilabot. Kasabay noon ay napalingon din sa akin ang aking guro. Kita ko noon ang mukha niyang naliliwanagan ng nagbabagang uling. Nahihilamusan ng sariling laway at ng katas ng konting dugo ng hilaw na karne. Tuloy-tuloy ang panguya habang sinasabihan akong malapit ng maluto ang inihaw na baka. Nangangatal kong sinabi sa guru ko na uuwi na ako. Kako, di maganda ang pakiramdam ko. Sinabi kong mas gusto kong magsabaw ng hipon para sa hapunan kaysa sa karne. Kita kong kumunot ang noo ni Sir Arturo. Bahagya ring pumula ang kanyang mata, gaya noong nakita ko ng nagdaang gabi. Sabi niya, "Hindi ka muna uuwi ngayong gabi, Gabriel. Dumito ka muna. Sabay nating sasalubungin ang anak ko." Taranta ko namang tugon, Pasensya na po, sir, pero napakasama po talaga ng pakiramdam ko eh. Uuwi na po ako. Paalam po." Di pa man ako natatapos sa pagsasalita ay malakas ko nang naisara ang pinto ng kusina. Kabado akong nagtuloy-tuloy sa pagtakbo palabas ng bahay sa harap. Binuksan ang gate at hindi na ito inabalang isara pabalik. Nagdire-diretso ako sa kakahuyan. Nang medyo makalayo ay doon na ako lumingon. Isang bagay na talagang pinagsisihan ko, Sir Jupiter.
Kita ko kasing may isang halimaw na nakatungtong sa sementong pader ng bakuran. Sigurado po akong si Sir Arturo yun batay sa damit at tindig, pero iba ang kulay ng kanyang balat. Pula na medyo mapusyaw, tapos napakapula ng mga mata, at meron rin siyang malalaking mga pakpak na parang sa paniki. Walang ano-ano'y umakto siyang nilipad papunta sa kinaroroonan ko. Doon na ako bumalik sa pagtakbo sa gitna ng kakahuyan. Dinig ang pagpagaspas ng kanyang mga pakpak. Maya't maya ko rin nararamdaman ang pag-ihip ng hangin mula sa bandang ibabaw na parang tinatangka niya akong dagitin. Kumakaluskos din ang mga sangat puno. Di ko na sigurado kung dahil ba sa hangin ng kanyang mga pakpak o tinatamaan mismo ang mga yon ng kanyang katawan. Sir Jupiter, kasabay ng hilakbot ay umiikot din ang utak ko sa pagkalito. Niyari sa maestro ko. Bakit nagkaganon si Sir Arturo? Dati na ba siyang aswang? O may nangyari kailan lang? Hanggang sa di ko na napansing nakalusot na pala sa mga sangaang halimaw na si Sir Arturo. Napatigil ako sa pagtakbo nang hablutin niya ang isa kong braso, galit niyang singhal. Hindi ba't sinabi kong huwag ka na munang umuwi ngayong gabi? Napakatigas ng ulo mo. Ngayon ka na nga lang makakabayad sa lahat ng kabutihan ko sa'yo, tatakas ka pa? Hindi ko na inunawa ang kanyang mga sinasabi. Pinilit ko na lang magkakawag kahit hindi ko talaga makalas ang pagkakakapit niya sa braso ko. Sinubukan ko rin siyang suntukin gamit ang kabila kong kamay at pagsisipain. Pero sadyang hindi siya natitinag, Sir Jupiter. Ilang sandali pa nagsimula na siyang kaladkarin ako sa madamong kakahuyan. Kita kong binuka na niya ang kanyang mga pakpak at lalo akong nagkakawag at nagsusumigaw ng saklolo. Pakiramdam ko mamamatay talaga ako kapag nagawa niya akong ibalik sa bahay na bato. Subalit bago pa niya ako tuluyang matangay, ay nagulat na lamang ako nang may kumalmot sa braso niyang may bitbit sa akin. Nabitiwan niya ako at agad din siyang sinipa ng isa pang halimaw na dumating. Sir Jupiter, walang ano-ano'y agad akong hinaltak ng ikalawang aswang. Nilagay sa kanyang balikat at mabilis na itinakbo. Bago ko pa man mamalayan ang mga nangyayari ay nakalayo na kami sa aking guro na nagtanggang dumagit sa akin. Naghuhumiyaw ang aswang na si Sir Arturo. Halatang galit na galit sa pangingialam ng ikalawang halimaw. Ako na may hindi na malaman kung anong kahahantungan ko sa kamay ng dumagit sa akin. Tuloy-tuloy kaming sumuong sa kakahuyan hanggang sa makarating sa mga kabahayan. Tahimik ang baryo. Halos walang tao sa mga daanan. Nagtuloy-tuloy ang aswang sa pagtakbo habang bitbit ako. Lumundag sa bubong ng mga bahay hanggang sa makarating kami malapit sa barangay hall at natauhan na lamang ako nang pumasok kami sa kubong tinutuluyan ni Kuya Milan. Sir Jupiter, ibinaba niya ako nang makapasok na kami sa kubo. Napamaang na lang ako nang magbago ng anyo ang halimaw sa mismong harapan ko. Sabi ng litratista, "Pasensya ka na, Gabriel, kung dinagit kita bigla. Wala na kasi akong oras magpaliwanag kanina pero maniwala ka. Wala akong balak na masama sa'yo. Ayoko mapahamak ka. Ayoko madamay ka sa kabaliwan ng kapatid ko." Nangangatal ko namang tinanong sa kanya kung ano ba talaga ang ibig niyang sabihin. Ano ba talaga ang balak sa akin ni Sir Arturo at pwede ko nga bang pagkatiwalaan si Kuya Milan mismo? Sagot naman sa akin ang kaharap. Magpapaliwanag daw siya, pero tsaka na raw kapag nasigurado na niya ang kaligtasan ko. Sigurado raw kasi siyang susunod sa amin, ang maestro ko. Sumidhi na naman ang kilabot ko nang maalala ang kakaibang mga kilos at malhalimaw na anyo ni Sir Arturo. Bahagya ring nalungkot kasi nga pakiramdam ko ay ginagawa ko ng sarili kong maestro. Sabi naman ni Kuya Milan, "Huwag kang mag-alala, Gabriel. May nakahandaan na akong mga pangontra sa aswang para di niya tayo basta mapasok dito sa kubo." Medyo nahirapan akong ipunin ang mga ito kasi kahit ako'y tinatablan din eh. Tinuro sa akin ni Kuya Milan ang isang sako ng harina sa isang sulok ng kubo. Binuksan ko naman yun at nakita ko roon ng iba't ibang sinasabing mga pangontra nga ng aswang. Asin,
sanga ng kalamansi, bawang at mga tulos o pinatulis na kawayan. Agad ding nagtakip ng panyo sa ilong ang litratista at umatras papunta sa pinto. Napakasama raw kasi talaga ng epekto sa kanya ng amoy ng kalamansi at bawang. Kinalat ko sa bakuran ang mga pangotrang yun, Sir Jupiter. Sinaboy ko sa lupa at bubong ang asin. Sinabit ko sa labas ng mga bintana at pinto ang tali ng mga bawang, tapos nilagay sa bako ng mga sanga ng kalamansi. Nang matapos ay dali-dali na akong pumasok sa loob ng kubo. Tinali ng maigi ni Kuya Milan ang mga bintana, pasara at saka umaktong lalabas ng pinto. Tanong ko sa kanya, "Kuya, saan ka pupunta? Delikado sa labas. Ikaw na nga ang nagsabi, di ba? Malamang nasusundan tayo dito ni Sir Arturo." Sagot naman sa akin ni Kuya Milan, "Gabriel, matagal ko nang hinahanap ang kapatid ko para pigilan siya sa kanyang binabalak. Nakahanda na ako para sa komprontasyon na ito. Hayaan mo, mamaya ipapaliwanag ko rin sa iyo ang lahat." Noon din ay lumundag si Kuya Milan mula sa pinto papunta sa labas ng bakod. Pagkatapos, sinenyasan niya akong ikandado ng maigi ang kubo. Ginawa ko naman agad. Pagkasara ko ng pinto ay naupo na lamang ako sa tabi nito, tsaka sinandal ang sarili sa isang sulok. Hindi malaman kung tama bang pagkatiwalaan ng litratista na isa rin namang aswang. Ilang minuto ring tahimik ang paligid, Sir Jupiter. Kabado kong puso at magulong isip lang ang naririnig ko. Bagamat ramdam ko naman ang mabigat na presensya ng aswang na si Kuya Milan sa labas. Napadako ang tingin ko sa sakong pinaglalagyan ng mga pangontra. Kita ko roon ang ilang mga tulos na kawayan, kaya't kumuha ako ng 3. Hinawakan ko yun ng mahigpit, kasi yun lang ang pwede kong pangdepensa pag nagkataon. Bumalik ako sa pagkakasandal, ngunit agad din akong napapitlag nang marinig ko ang isang malakas na hiyaw ng halimaw mula sa labas. Sinundan yun ng mga kaluskos at kalabog. Sumilip ako sa siwang ng pinto at saktong nakita kong tumilapon si Kuya Milan sa bakod. Bali ang kahoy na bakod. Agad namang nilundagan si Kuya Milan ng kinakalaban niyang kapatid. Kita ko kung paano pinagkakalmot ng maestro ko ang litratista. Si Kuya Milan naman ay pilit pumapalag. Pinagsusuntok niya si Sir Arturo, pero halata kong sadyang mas malakas ang aking guro. Sa isang iglap ay biglang sinaksak ni Sir Arturo si Kuya Milan sa may tagiliran. Napahiyaw ang litratistang aswang at unti-unting bumalik sa kanyang anyong tao. Sa pagkabahala ko, di ko na napigil na lumabas ng bahay at mapasigaw, "Maestro, tigil niyo na yan! Huwag niyo patayin ang sarili niyong kapatid!" Singhal naman pabalik sa akin ni Sir Arturo, huwag daw akong makialam dahil wala akong alam. Pansin kong itutuloy na niya ang pagpatay kay Kuya Milan. Doon na ako bumuelo, tumakbo palapit sa kanila at sinaksak ng tulos ang balikat ni Sir Arturo. Napahiyaw ang aswang at naitulag niya ako pahilata sa lupa. Lulundagan na sana niya ako, ngunit napalingon na lang kami ng may magsidatingang mga taga-baryo. "Aswang! Aswang, mga kabaryo! May aswang! May halimaw! Sina Gabriel at Milan, tulungan natin, bilisan niyo!" Napaanglil si Sir Arturo at nagtiim ang mga bagang nang makita ang mga paparating. Bago pa man tuluyang makalapit ang taong bayan ay dali-dali na itong umalis, pabalik sa kakahuyan. Kami naman ni Kuya Milan ay agad na inasikaso ng mga taga-baryo. Nalaman kong hindi pala kasi sila yung tipo ng aswang na agad nakapagpapagaling ng sariling mga sugat. Todo pasalamat ako sa panalangin noon kasi dumating ang mga tao sa tamang pagkakataon. Hindi nila nakita ang aswang din si Kuya Milan at napigilan pa nila ang masamang balak sa akin ni Sir Arturo. Yun nga lang, hindi pa pala tapos ang lagim para sa baryo, Sir Jupiter. Noong nagpapahinga na kami ng litratista,
Pinaliwanag niya sa akin ang lahat. Salaysay niya, Gabriel, aswang kami ng kapatid kong si Kuya Arturo. Pero hindi kami yung mga kumakain ng mga tao. Ayaw naming makapanakit. Ayaw naming pumatay. Oo, paminsan-minsan ay nawawalan kami ng kontrol gaya na lang ng mga naging kilos ko sa iyo noong nakaraan. Pero maniwala ka, ginagawa namin ang lahat para iwasan ang ganoong estado ng isip namin. Tanong ko naman sa kanya kung talagang ayaw nilang manakit, bakit parang may balak talagang masama sa akin si Sir Arturo? Sinabi pa nga niyang yun na lang ang kapalit sa kabutihan niya sa akin eh. Tuloy di ko maiwasang isipin, baka kalokohan at pagkukunyari lang ang trato niya sa akin bilang kanyang estudyante. Patuloy ni Kuya Milan, hindi masamang tao si Kuya Arturo, Gabriel. Sadyang nagbago lang ang lahat nang minsang mabisto kami ng mga kapitbahay namin sa Bicol. Sinalakay kami para patayin at napaslang sa gabing yun ang asawa't anak ni Kuya Arturo. Simula raw po noon, Sir Jupiter, puspusan na ang paghahanap ni Sir Arturo ng paraan para buhayin ulit ang kanyang anak. Hanggang sa nalaman ni Kuya Milan na balak ng kanyang kapatid na umukit ng ribultong kahawig ng napaslang na batang aswang. At sa tamang pagkakataon, gamit ang itim na kapangyarihan, mag-aalay siya ng mga tao para bigyan ito ng buhay. Opo, balak ng maestro ko na gamitin ako bilang alay. Sir Jupiter, mabagal na gumulong ang mga oras. Gusto na ni Kuya Milan na kumilos at pigilan si Sir Arturo na makapandagit ng mga gagawing alay. Ngunit di niya magawa dahil nga sugatan pa siya. Minungkahi kong humingi na lang kami ng tulong sa barangay. Pero tumanggi naman si Kuya Milan. Hanggat maaari raw kasi ayaw niyang mapatay ng mga tao ang kanyang kapatid. Ayaw niyang maulit ang trahedyang kumitil sa mag-ina ng aking guro. Bandang 11:00 ng gabi, tahimik ang baryo. Pero ramdam ko ang pagkabahala ng mga tao. Saradong-sarado ang mga bahay, bagamat may iilang mga kalalakihang rumoronda sa labas. Pinipilit ni Kuya Milan na bumangon at lumabas na rin kahit sugatan pa. Sigurado raw kasi siyang gagawa ng paraan ng kanyang kapatid para ituloy ang binabalak. Hindi nga po siya nagkamali, Sir Jupiter. Mula sa kung saan mang dako ng baryo, bigla na lang pumailan lang ang pagsusumigaw ng isang babae. Kinuha raw ng aswang ang kanyang anak na binata. Agad nagsipuntahan ang mga rumorondang kalalakihan sa bahay ng nasabing ginang. Kami naman ni Kuya Milan ay pasimpleng pumuslit, papunta sa bahay ni Sir Arturo. Medyo natagalan nga lang kami kasi nga sugatan pa ang kasama ko. Isa pa, hindi kami dapat mabisto ng mga taga-baryo na doon nga kami papunta sa bahay na bato. Sir Jupiter, sa gate pa lang ay ramdam na namin ni Kuya Milan ang nakakapanayong balahibong presensya. Napakabigat talaga ng hangin. Ani mo hinaharangan kaming makapasok. Ako nga ay hindi mapigil ang panginginig ng kalamnan dahil sa biglang kilabot na lumamon sa katawan ko. Gayunpaman, pinilit pa rin naming magpatuloy. Pumasok kami sa gate. Tumuloy sa pinto at dumiretso sa silid gawaan ni Sir Arturo. Nang buksan namin ang pinto ng kwarto, tumambad agad sa amin ang isang binatang nakahilata sa sahig. Kilala ko ang binatang yun. Nakatira yun malapit lang sa tinutuluyang kubo ni Kuya Milan. At kung di ako nagkakamali, yun mismo ang anak ng babaeng nagsusumigaw kanina. Subalit agad na pakuyom ang mga palad ko nang matantong patay na ang binata. Napakaputla nito at wakwak na rin ang leeg, ngunit katakatakang walang ni isa mang patak ng dugo sa paligid ng bangkay. Sa kabilang dako naman ng silid,
Naroroon si Sir Arturo, yakap ang isang batang nakatakip lamang ng itim na kumot ang katawan at sigurado akong yun din ang mismong batang ribulto na sinasabi niyang obra maestra. Natauhan na lang ako nang biglang bulyawan ni Kuya Milan si Arturo. "Kuya, nababaliw ka na. Hindi yan si Anton. Patay na si Anton, kuya. Wala na ang anak mo." Lumingon naman sa amin ang aking guro, Sir Jupiter. Sabi niya, "Nagbalik na ang anak ko, Milan. Makakasama ko na ulit si Anton. Nandito si Anton. Di mo ba nakikita? Naririto na ang iyong pamangkin." Napatingin ako sa batang tumingin din pabalik sa amin. Oo, itsurang pangkaraniwang batang tao. Pero bahagyang ang patulis ang kanyang mga tenga. Matatalim ang mga ngipin at bahagyang namumula ang balat. Kapansin-pansin ding walang buhay kung makatingin ang kanyang mga mata at wala akong mabanag na anumang emosyon. Napaatras ako palabas ng pinto. Tumitig siya sa akin at dinilaan ang sariling mga labi. Doon din ay biglang sinabi ni Kuya Milan na lumabas na ako at tumakbo. Tinulak niya ako palayo sa pinto ng kwarto tsaka sinarado ito. Tumayo ako para sana tumakbo na palabas ng bahay, ngunit nag-alala naman ako para sa sugatang litratista nang makarinig ako ng malalakas na kalabog mula sa loob ng silid. Pumailan lang ang malakas na sigaw ni Kuya Milan. Halatang nasasaktan ito. Dinig ko rin ang garalgal na atuan ng batang aswang. Nang mapansin kong may pilit na bumubukas ng saradong pinto ng silid, doon na ako pumaripas palabas ng bahay. Oo, nababahala ako para kay Kuya Milan pero wala rin naman akong magagawa para tulungan siya. Nang makalabas ko ng gate, nagulat na lang ako nang biglang sumabog ang isa sa mga bintana ng bahay. Mula sa loob ay may tumilapon na ulo ng isa sa mga ribulto ni Sir Arturo. Kasunod noon ay biglang tumilapon din palabas mismo ang aking guro. Lumagpas siya sa bakod at tuloy-tuloy na sumabit sa sanga ng isang puno. Kasunod naman niya ay lumundag ang batang aswang. Kita ko kung paano pinagkakalmot ng maliit na halimaw ang lalaking bumuhay sa kanya. Paika-ika namang lumabas si Kuya Milan na nasaan yung aswang. Sininghalan ako kung bakit hindi pa raw ako tumatakas palayo. Napalingon kami ulit kay Sir Arturo nang magmakaawa ito sa kanyang nilikha. "Anton, tama na. Hindi mo ba ako nakakilala? Ako ang iyong ama. Ako ang iyong tatay Arturo." Taranta akong sinabihan ni Kuya Milan na bumalik sa loob ng bahay. Kumuha raw ako ng posporo at ilang mga kahoy na pwedeng sindihan. Nanginginig naman akong sumunod. Pumulot ako ng mga tirang kahoy sa siligkawaan tapos kumuha ng posporo at gaas sa kusina. Nang makabalik ako sa labas, agad binuhusan ng gaas ni Kuya Milan ang isang dulo ng kahoy at sinindihan ito. Kita kong natigilan ng batang aswang at napalingon sa amin. Nang mapansin ang apoy, walang ano-ano'y agad itong lumundag palayo. Nagpatalon-talon sa mga sanga patungo sa makapal na bahagi ng gubat. Nilapitan naman namin ni Kuya Milan si Sir Arturo. Wala sa ayos ang kanyang kalagayan dahil sa dami ng mga kalmot ng batang halimaw. Halata ko ring matindi ang kanyang hinagpis dahil hindi nga si Anton ng kanyang binuhay. Isa lang itong mabangis na halimaw na walang anumang isip at damdamin. Umiiyak na pakiusap ng aking guro. "Milan, Gabriel, alam kong napakalaki ng pagkakamali ko. Ayos lang kahit di niyo ako patawarin pero makiusap. Nakikiusap ako. Sundan at patayin niyo ang halimaw na yun. Patayin niyo ang pagkakamaling ginawa ko bago pa ito makapanakit na maraming tao." Galit namang sinuntok ni Kuya Milan ang kanyang kapatid na aswang. Sabi ng litratista, "Hindi lang ikaw ang sugatan, Kuya Arturo. Malubha rin ang lagay ko dahil sa naging laban natin. Tapos sinagupa pa ako nung nilikha mo, kaya bumangon ka dyan. Labanan mo yung kabiguan mo. Itama mo ang pagkakamali mo." Sir Jupiter, napahagulhol ng malakas si Sir Arturo. Tapos nagpakawala ito ng napakalakas na hiyaw sa kawalan.
Pinilit ang sariling tumayo tsaka magkasama kaming tatlo na sumuong sa mas masukal na bahagi ng gubat. Oo, hindi ko itatangging naroroon pa rin ang takot ko noon, pero ramdam ko rin gusto kong tulungan ang aking maestro. Pinulot at ginabayan niya ako noong mag-isa na lang ako sa buhay. Kaya wala rin akong balak na iwan siya kahit pasabihing binalak niya akong gawing alay. Tuloy-tuloy kaming nagpalakad takbo sa gubat. Sinusubukan ni na Kuya Milan at Sir Arturo na sundan ang amoy ng halimaw. Pinapakiramdaman ang paligid. Pilit hinahanap ang batang aswang sa gitna ng dilim. Tigi-isa rin kaming bitbit ng mga kahoy na may gaas. Nakahandang silaban ang mga yun kapag nakaharap na namin ang pakay. Nasa bulsa nga rin ni Sir Arturo ang mismong maliit na bote ng gaas. Ako naman ay sinadyang sugatan ng sariling braso. Naisip kong gawing pain ang sarili. Baka sakaling ang batang halimaw na mismo ang lumapit sa amin kapag naamoy ang aking dugo. Kaya naman hindi nga po ng tagal. Naramdaman na nila Sir Arturo at Kuya Milan ang batang aswang, Sir Jupiter. Hindi ko ito makita dahil sa dilim, pero dinig ko ang kakaibang mga kaluskos sa mga puno at damo. Ilang sandali pa nakita ko na lang ang isang pares ng mapupulang mga mata na papalundag sa direksyon ko. Mabilis akong itinulak ni Sir Arturo kaya't natumba ako patagilid. Si Kuya Milan naman ay agad sinuntok sa mukha ang sumugod na halimaw. Yun nga lang ay agad itong nakabangon. Sinipa sa tuhod si Kuya Milan tsaka kinalmot sa dibdib. Hinablot naman ni Sir Arturo ang bata at hinagi sa katawan ng isang puno. Bumangon ito, saktong nasinaga ng buwan ang kanyang mukha. Nilukob ulit ako ng kilabot dahil tuluyan na talagang naging mukhang pulang demonyo ang isang yun. Lumundag ang batang halimaw papunta kay Kuya Milan, ngunit hinarang ni Sir Arturo ang kanyang sarili. Nagpagulong-gulong ang maestro ko at ang bata sa damuhan. Nagpalitan ng kalmot at suntok. Halatang dehado si Sir Arturo, ngunit hindi nito binibitawan ng halimaw. Gustong tumulong ni Kuya Milan pero bali na ang kanyang tuhod. Wala kaming magawa kundi ang manalangin sana matalo ng maestro ko ang kanyang nilikha. Subalit nagulat na lang kami ni Kuya Milan nang makaamoy ng gaas. Bulyaw ng litratista sa kanyang kapatid, "Kuya, ano bang iniisip mo? Magpapakamatay ka ba?" Nang hihina namang tugon ni Sir Arturo, "Milan, ako ang lumikha sa halimaw na ito. Ako rin ang wawasak. Walang ibang paraan. Kailangan ko itong gawin. Si Gabriel, alagaan mo ang mahal kong estudyante." Sunod na lang naming napansing may hawak ng posporo si Sir Arturo. Walang ano-ano'y sinindihan niya ito at agad na pumailan lang sa tahimik na gubat ang malakas na hiyaw ng batang halimaw. Nilamon ng apoy ang aking maestro at ang kanyang obra maestra. Ngunit talagang hindi binibitawan ni Sir Arturo ang kanyang nilikha. Pinipigilan niya itong makatakas sa abot ng kanyang makakaya. Kami naman ni Kuya Milan ay walang magawa kundi mapasigaw sa matinding hinagpis at pagkabigo. Mapaiyak habang nakikitang nagiging abo si Sir Arturo sa aming harapan. Napakasakit para sa amin ang gabing yun, Sir Jupiter. Wala nga lang kaming magawa, kundi tanggapin ang naging pasya ni Sir Arturo. Inisip na lang naming parusa na rin yun para sa kanya. May inosenteng nadamay eh. Isang binatang inalay niya para buhayin ang isang halimaw. Nang makabalik sa bahay na bato, palihim naming inilabas ang bangkay ng binata. Iniwan namin iyon sa gitna ng gubat at hinayaang makita ng mga taong bayan. Kami naman ni Kuya Milan ay umalis na sa baryong kinalakihan ko. Lumipat kami sa katabing probinsya dito lang din sa Ilocos.
Doon kami nagsimula ng bagong buhay bilang magkapatid. Ipinagpatuloy niya ang pagiging litratista habang ako na may ginamit ang kaalamang na ipasa sa akin ng aking maestro. Sa katunayan, nakagawa pa ako ng rebultong halaw sa mismong itsura ni Sir Arturo. Ngayon nga po ay matanda na kami ni Kuya Milan at meron ng mga apo. Subalit kahit ilang dekada na ang nakakaraan, hindi pa rin namin nakakalimutan ang masalimuot na gabing yun. At ang aral na kailanman huwag makipaglaro sa dilim para dayain ang buhay at kamatayan.